IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti panawen ti panagtutudo ket may bilang akarigata na paset ti panaggalap. Ado dagiti risgo ang mabalin ang mapasama kadagiti mangalap. Dito'y ang pinalagipan ti Coast Guard dagiti mangalap iti Ilocos Norte iti panagananad. Kunat ti maysang opisyal iti Philippine Coast Guard ket dito'y akan kanayon da apal palagipan dagiti mangalap iti saan da panaggalap ken panagapan iti baybay no kasta anapigsa iti panagtutudo na. Ayan po, message coming from the Coast Guard Station Ilocos Norte sa ating mga fishermen, sa ating mga beachgoers. So, sa ngayon po is mag-secure po muna tayo at the same time manood po tayo ng news. I-maximize po natin lahat ng platforms ng social media together with the Pag-asa po, sir. So yan, ina-advisean din po namin lahat ng fisher folks na wag po munang pumalaot, sir. So, i-priority po muna natin ang safety and security po natin despite all po, yun lang po. Imbatad na ang nagduduma awagas iti panagpalagipda ada dita iti panagbalay-balay panagtataripnong ken iti social media. So number one po na ginagawa po namin, nagpapaalala po kami sa mga beachgoers or fisher folks through flyers po, sir. Nagdi-distribute po kami. Pag nagkakandak kami ng patrolling sa dagat, mapa-foot patrol man yan, Baywatch Patrol or Seaborne Patrol. So ayan, sir, hindi po namin kinakalimutan na magbigay po na paalala sa ating mga fisher folks po, sir. Kabayatan na, impasinggad pa iti opisyal, ang nakalukat ti linya ti opisina da itanya manakidawin na tulong dagiti mangalap. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.